Ayan, may love shoutout sa lahat. Ayan, maingay yung... Yan, naririnig nyo maingay kaya nagmumute ako. Palitan ng score eh, 3 points. Tagutan ng 3 points eh. Gagaling ng mga bata. Mareklamo yung kabilang side naman, yung nahanap, mareklamo. Sige, si Rene, bibiyos ko yan. I-ano ko dito. Yan, Ma'am China, makakatulog ka na, Ma'am China. Nag-open muna ako saglit. Namimiss ninyo yung ingay ko. Ayan, si Rene, naka-play ka na si Rene. Ayan, may ads pa. Ma'am Astrid, good evening. Ayan, si Lee Songshun TV. Lee Songshun TV, may galab shoutout. Ayan, si Rene, nakasalang ka na. Ayan, si Rene, naka-play ka na, si Rene. Ayan. Si Gallery PHP. Ayan, di pala pwede doon dumidilim. Ayan, basta naka-play ka na, si Rene. Ayan. Gana, sana yung cellphone na isang? Ayan. Bakit nag-order ng piso eh, yun lang ang ano? Hindi ka pwede marami. Hindi pwede dalawa, gano'n? Ah, eto ba? Asan yung pagkain ba? Yung aso? Minor, yung aso kumain na, pinakain ko na. Kumain na ba yun? Bakit ba kinakalabog pa nila yung... Alisin mo yung kain, nandudurugin niya yun.
Ayan, sis Ellen PM, Morningstar, may love shoutout. And Ellen Vlog Official, Sisi Koy, maraming salamat. Ayan, sis Astrid, full watch ka na rin, sis Astrid. Sa premiere mo kanina, sis. Ayan. Pang 84 thumbs up, sis Astrid. Nakatago ka pala, sisi. Hindi, may ano kasi ko, Sisi Koy Ellen, may bisita kasi ko, nandito yung kapatid ko, kaya hindi ako makaporma ngayon. Ayan, maingay kaya minumute ko, maingay. Eh, ka, sa katawa, takalaw sa Indian.
Ayan, si Helen, Paul watch ka na, si Helen, Helen Vlog. Ayan, dan Paul watch na yung video mo. Utoy, papunta ako sa'yo. Si Skip TV Mix, mega love shoutout. Ayan, minumute ko guys kasi maingay, may bisita kasi ko. Utoy, naka-play ka na Utoy. Ayan, Utoy Vlog. Ayan, playing ka na. Sis Maribico Vian Vlog, mega love shoutout si Sikoy, salamat. Edbons, mega love shoutout. Ate Merna, salamat po Ate Merna. Ayan, minumute ko guys kasi maingay. Yuno, mega love shoutout Yuno. Thank you for coming Yuno. Sisikoy KTV, salamat. Ayan, Gabriel Gonzales, thank you.
Ayan, Utoy. Full watts ka na, Utoy. Ayan.